Hello Kagut po, welcome to my channel. Kagut po, yan na yung ating nahukayan noon ng mga laman ng kamote. Ito, ayan. Ang gagawin naman ngayon, ito yung lilinisan namin para matamnan ulit. So ayan, kung nakikita nyo, mga ano na, parang natumba na yung mga damo dahil nga dyan kami kumuha. Ayan, yan sila. Hanggang dun yan. Ayan. Ayan. So, kailangan na nating linisan para matamnan ulit. Ito, mga aso natin, mga lalay. Dito kasi, nakikita nyo naman, may mga mangga kaming tanim. Ayan, kaya iwasan natin ang mga yan. Kaya kung lalaki na siguro yung mga mangga, hindi na to matatamnan dahil masisilungan na. A few inches later. Pahinga muna tayo. Yun. So habang tayo ay nagpapahinga, magnganga muna ako. Yeah. Ito kasi yung ano ko, bisyo ko. Talagang siguro hindi ko na ito mawawala dahil hinahanap-hanap na ng katawan ko ito. Ito. Ang tawag sa amin ito, buwa. Ito, buwa. Ayan o. Ito gawad sa amin. Sa amin ito marami to, hindi talaga hindi tinatanim to, tumutubo lang sa mga kahoy ganyan, parang nagbabaging siya. Ito talaga kasi yung parang pangpatapang niya para tatapang yung ating nganga. Ayan, so napakasimple lang yung paggano nito. Ito naman ang ating apog. Ito, apog. Iba yung apog na ano natin, yung sinasabing apog.
Yung apog talaga. Iba yun, yung inisip nyo na apog, iba yun. So ito, yung talagang ano to, katapat. Ito. So palagay ko mas maganda naman siguro ito na bisyo kaysa yung mga sigarilyo, alak, ganyan, mga droga, ganyan. So ganito lang kagot po ang pag ano nito. Isusubo ito. Ayun. Ang nguyang-nguyain. Ayun. At hindi rin papuhuli yung ating muskada tawag sa amin. So kasi pag wala ito, hindi kumpleto. Hindi kumpleto yung lasa. Parang ito talaga yung parang bitchin niya eh. Ito. Ayun. So sa mga hindi pa nakakatikim nito, nakakasubok, wag nyo na akong gayain dahil talagang anto, tignan nyo yung aking ngipin ay nagmamantsa talaga. Sa bagay ay may sawa naman na tayo, kaya siyempre pagka binata ka siguro parang ano naman sa kung manligaw ka, ayun parang nakakahiya naman. Baka hindi ka lang gugustuhin pagka binata ka. Kaya huwag na akong tularan nito. May kanta pa ito, yung Joy to the World, Gawad Kenbua. Ayun, Ilocano version. Talagang Ilocano yun. Adapay apog na. Ayun, yun ito apog. Ngalngalim kit ngalngalim, ngalngalim kit ngalngalim. Sa kanto itupra. Ayun, ang itupra. Ayan, idura, Ilocano. Sa kanto itupra. Ayun, sa kamo idura. Kita M, ket nalabaga. Ayan. Sabi, pagka dinura mo, tignan mo daw ay pula. Ganon yung ano nun. Sa Ilocano yung kanta. So mga Ilocano, nakaka-relate talaga yung mga kapwa ko nanonood ng Ilocano. Shout out sa inyong lahat. Mga idol, shout out. God bless sa ating lahat, mga Ilocano. Sabi ko nga, mga OFW, lahat sa Pilipinas, sa buong mundo. Yun, mga Chinese, Amerikano, British, kung ano-ano lang dyan, Thailander, Malaysian, basta sa lahat na ng ano sa mundo, okay. Kagot po, ililipat ko muna yung aking kalabaw dahil pahapon na. Bali, babalikan ko na lang mamaya. Ganyan kasi talaga yung ano natin, obligasyon ko. Yung aking kalabaw ay kailangan kong ilipat para makakain siya. So malapit lang din naman yun sa dito. Okay, puntahan natin. Ayun, nandiyan si pinsan. Nya. Nangarap kita dyan ang kau. Nakikuha. Nandun pala si pinsan. Punta nga tayo doon. Makausap kunti. Sobrang sipag talaga ng pinsan kong ito. Yung tawag sa amin yan, lagpi. Pero lalagayan ng mga inumin. Ayan, may inumin siya. Mga kapote. Ito nga pala yung ay lupa niya. Ito, lilinisan niya to. Nakita niyo naman yung mga damo. Nilalagay niya sa lalim ng puno. Para yung kalabaw niya ay lalago yung damo. Ayan. Talagang sipag talaga nitong taong to. Hamumulaan tayo taon? Hamumulaan. Ayun. So ito, talagang Ilocano na to. Hindi na natin, yung mga nanonood sa atin ay hindi na natin maintindihan dahil puro Ilocano to. Nya ka ba? Hindi. Nya ka. Sagiti kwata. Sagiti biulas ta.
Ito yung ito noon. Kaya samantalay na naman natin dahil nandito na naman siya. Bago natin puntan yung kalabaw. Ang kalabaw natin, dyan lang. Ayun, may mga isang tanim. Malapit na siyang mag-harvest. Yung puti, mga puting isyam. Grabe talaga itong ano na to, damo. Talagang kasi pag hindi mo ito nilinisan ito, tanggalin, talagang halos ganyan na lahat ng damo niyan. Ayaw pa naman ng kalabaw ito. Oh, ayan, nilininis niya doon. Andun pa yung isang pinsan natin. Tapos pagpinto tayo doon sa kanila, puntahan natin yung isa. Mga pinsan ko to kasi ang dami pang tanim na ano. Ito, okra. Pinalibot niya. Oh, ayan. Mga okra, yung namumunga yan. Hanggang doon, oh. Ayan, yung mga mais na puti. Ito. Ayun. Oh, dami nito pagka ano na. Ang dami, may mga ano siya, ilingta. Ay, Lucano. Kagot ko ito, mga dami ang palay dito. Sabi ko nga, tinutubo lang mga yan. Ay, damo bunga na dagiti kwamto yan. Bunga mo tuloy na bandam. At saluyot. Saluyot sa Ilocano. May mga bunga na. Oh, ayan. Hanggang din yan. Pinalibot niya yan, yung saluyot dyan. Mais, dami mga puting mais. Manlinis pa yung kanyang uma. Tawag sa amin. Ilan natin sila. Pispan pa sana to eh. Yun yung pispan ni Pinsan. Yun. Yung saan tayo nag-video noon. Diyan. So, ay, may manok pa siya. Ayan na yung manok niya nun. Ito, na-video ko na to nung una kong ano ito. Yung mga pag-video ko. Ay, ang liit. Ay, kumano, da asawa na. Oh. Ito, Malaysian pala daw ang may lahing ito. Liit talaga, oh. Parang takutin. Oh. Ay, ang cute. Takot na to. A few moments later. Ay, no, ang sarding ito kwan, daman ay. Ibus na di may isang magasin, oh. Manulat yung agyan ti magasin ka 45. Ay, baka siguro kan ng kwa. Wan, isu da amin pinagas, da amin pinagputaw. Pero, ang pang kuna na ito kwan, nagsarding. Alaan na mga tanawon, change da, yung magasin na ta. Stambal na dyan magasin na gaya. May forms ka da dyan, putan na da dyan 45. Pangmanan 45 ada aja nyo. Oh, siyempre pulis mo dagum na. Ada pa aja ilala ko dai di ang M16 ini. Armalan. Oh, M16 armalan. Jay konsa. Tal kapan? Di kuday. Tentu may salamin na tilo. Walang 5 mil. Naglakamutan. Panangila ako na. Nasa nung ako na awal lang kami tinira ng kwarta. Apo naglakata 5 mil. Kita wala na subling ka ni Mal. Dagi armalite nga, dagi armalite ta kisyen mail. Kasi di mo ti presyo siyempre nung kasapulan ng araw. Ito. Isar na. Mga ano man ang mula tiluan. Manu Patilim. Ano sa mata dahil animal na dikitak dahil animal nga bunga nga na po. Basta na eh. Ay napipon nga nagturong mo ila kanya. Miskin na ka. Ay bunga nga na kupakasti siya rin. Ay di kasla na atur nga na. Isla dajay ito. Atur nga na kasta. Ajay istorya man ajay
helikopter nila ala ko da pa. Ada kanu pa. Lalaka mo lang kanu. Ang pas dia bilang 5 mil kung ada kanu ang ano sa mata di kidal. Medyo duwang agayang. Na dadya may sa awang pati paspasadas nang medyo lakay basito. At dadya may sa iso ati ada asawa na. Dadya kanu baak. Apay gayang. Kanya ti pagdilawang nung nga virgin data babae na yan. Lukunutun dya suso na gayang. Tada tubog na nga virgin na yan. Ay kas dya ya. Why? Wala. Kuyugin na mga gayang tayo tanto dya paray. Natubog na kaya nang asawa. Ang virginal. Ang virgin na siyempre paspasusugat tayo. Wala. Kuyugin na mapandya paray gayang. Why? Hindi ka nang inim-inim damay. Kasi hindi ko nangitibol siya ni Malay. Isarap na jokar hindi nagtuti silaw. Karkarawa. Naarikap natin nagbingkurog ke susu at amunan. Wala. Kaya ta kinunot naan. Kunot, ti kunot, ti kuan. Kunana ka no? Ang mga virgin niya, kunana ka no? Pag kunang kunakan dyan babay, kino data tubog dati susu mo. Susu yung lada ko dati litag ko. Kunana ka no? Gabitakaw na ta. Nagbingkurog magagamit. Dakla ka ta. Ay, dahil tayo isut-isuro na kanya na. Timbaga na, Kinunot na. susok. Dati yan, susok kami natakit. Dati ulit, tugko na. Dinamot na. Yan. So, wampay si Batido. Dajay ko, dajay. Tinira ng sa Dajay taga, dajay taga di probinsya, dajay manina, wampas pasadas na manin. Kit dajay mo, antina, taga Manila kan nagbakasyon. Apay, gumawang pa-asawa na. Apay, dakay mo tantay. Umbaraw. Kano awid mo nga, ito nukas niya na. Apay, awang pa'y ta-asawam. Dahil ako na kano dyan tinan. Awang pa yan tayo. Ay, saus. So ngayon, ito nga no, agawid tanti. May nakmamo sumurta, barang may birukan na ito ni kasinsindi dyan ti asawa at gaya ka na. Wala na, kaya hindi na. Napan nagawid na dyan tina si Murot Bike. Hindi mo kadano yung da ka makasinsain kung nakanda dyan taga dyan. Wag, sungar niyan may kanaw ta bareng kano may biru kamu ta sawaan na. Kaya may ko na dyan nga. Pero una, Yung lalaki, yung kasing na. una lalaki, di ko na panda. Pandaman nila, kas dyan nga birbir pa suara. The Timber House. Di ba, karawa man nga karkarawan. Rawa na kanog kasi sabi ko sa nila ito tatawan rabis kanawan ko na natada nagdudut kanti ko dahil ko babae Ay, do. Ang nagahit. Kili-kili na. anak kasama na ito patana ko rabis kanawan dahil kanot dahil ni malig mo randay wala tiniro na kanaon hangay suday ta ako na kan diwa sakto ko tisuruan batido ito Kili-kili tanimalan. hindi ka nalpas ko kunakan dyan malabay lang ay na 5 taon na nagputputan ako at pala na nakili-kili na ko na Yung babae. Una yung, siyempre, kung batido ka nung ba't, dahil marami doon na. kasi dyan lang din sa una sa putis mo batido dahil ito na urang nagbada mo hindi na kumapama kasalo dahil na ako marabis kang nawan ala narikap na tidwa nga da kilkilit ko do na Hindi mga tao nga nagputputa. Kung pala naman na kayo ano. yung mga tao nga nagputputan ako at pala nga nakilikili na ako Nakarumal. Nay, kita tantaan. Pas asawa talaga dyan. asawa da ka nung lagi dahil napid na pinag-asawa at napanda ka nagbuya ti sili dya pa rin iti ka no binuya da bold hindi ka no mayat kutugtugaw nagsinsin na likot ko kung kasya hindi makapatingan at mabuyan kutadwa ati na buy-buya da nga niya niya hindi ka kut nagwagting kan dahil di babae nga kaslada kinagura na kuno na ka na di madayo dyan nga napan nagtapaya nga ang ano ta kinabura ta tani bakutong daya ka no mo tilalakay
Yung ball dahil binuya da. Ball. Hindi ba? Jipay lang sinyan. Dahil Hindi pala. yung nakaruan daan. Yun na. Ay, yung mismo. Paulit tayo naman. Apa? Uyo. Apa niya ti ginuram. Dadya ka no, ti ko na dadya lakay na dadya nga aday madayo nga kasla nakawag ti nga. Nga tagtagari yan malang babae. Turukan. Apa niya kad nga talaga ti ginuram. Daya. Kung taguram niya ti buyan ta rumuartan. Daya. Kana okay. Magasurog. Hindi ko kanong nakalagip nga si nagsaud niya bako na adya asawa na. Nakadugayam nga style ko may salakit aramidim kanya kon. Ayay, imbaga dia babae na ta ado na buya nga style. Dahil ti kinagura na may sala dahil nga minararamidin na. Ay, sabi. Wala na. Ay, masungag pa uyo. Wow. Inis na dahil tinama ang dadi ako ang kunsilok ang dadi lakay imong nga ko na nga. Kadano mapangkanot pastor dia kabayo. Anta kano surut to kayo nga pagtugtugawan di lakay pa di diwain. Di lakay imong nga amang gamat. Ay, kada kano no mapan pastor anta kano pagtugtugawan na digay. Ito na. Hoy. Kapang kantimak kilatang kunsilaw. Sana kano kinaburang kada di ruot nga pagkupaan na pagtugtugawan na. Sabi ko na sa kano. Hindi ko ano pag ganyan tugtugaw. Sisimang kada dangkal. Hindi ko muna nakakuna ko na lakay ko timaw. Naalakang ko na kung kuna ka na nagdulsilaw. Naalakang ko na. gusto ka na dito timakyan na. Wow. Atay kuan na dahil gusto pagtugtugawan ng ruot nga pinuntunan. Ang medium po nga nga. Atay binan. Pinuntagan na. Kat dahil pinagkasta-kasta na nga takot marisiris ka at nga bumangsay. Ala! Hindi kan timak dar. Kinita na tubot na. Takay. Aludaig ka nung panjawaig nga diritso dyan na panawan. Pero ni kantil ulit dahil kantil silaw. Naalakan ko na. Kung kuna na kanil dito. Ang talatalag niya kay. So, ayun kagut po. Nakapagkwento na naman kaunti ang aking pinsan. Sorry nga lang sa mga mga Tagalog yung hindi nakaintindi ng Ilocano. So, marami naman tayong video na sa sunod. Doon na lang tayo babawi. Okay. Kasi mahirapan din naman tayo mag-translate sa Tagalog kasi yung mga sila kasi ay puro Ilocano kaya mahirapan sila magtagalog. Kinakaya lang natin magtagalog para maintindihan nyo naman. So ayun, tara na. At bago nyan, shout out nga pala sa aking pamangkin na si Gemma Consigna. Ayun. So ito kasi, ito yung tata niya. Kay Insan Rudy Consigna, shout out sa kanila. Saka si Insan Ruminyo. Ayan, Ruminyo Consigna. Okay. Kagot po. Ito yung pala yung dinadaanan natin, yung pispan ng aking pinsan. Ayan, nagtanim din siya ng kamote. Saka ayan, pinya. So, dito lang kasi yung ating kalabaw. Ayan naman yung kanilang mga isda. Ayan, malalaki na rin. Ayan. Ewan ko kung nagpakain na yan. So, andyan lang siya. Hinihintay na tayo. Kung makapagsalita lang to, siguro saan ka na naman pumunta? Tanong niya sa akin yan. Video-video ka na naman doon. Pagalitan tayo nito. Pero, ayan. Okay. Silipat ko na to. Iwanan, pabalik ako dun sa may nililisan ko dun. Okay. Ayan siya. Ho, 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 ho. Hey. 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 Gutom na siya. So ayan, kagut po. Dito na lang iiwanan dito sa may katabi ng pispan natin. Ayan, bukas ko na naman yung titignan.
na pinagtatalian ko. Ayan, pabalik na tayo doon. Bukas siguro baka ito linisan natin yung mga damo dito. Mga damo na yan ay bukas wala na yan, maubos na niya yan. Saka may ano siya dyan, may paliguan siya. Ganyan kasi para hindi siya makagat ng maraming lamok. Saka mga langaw, ganyan kasi ang kalabaw, sensitive sa mga ganyan. So, ito ganyan siya. Iwan ka na. Okay na. At nakabalik na dun. Kagot po. Ito, tutuloy na natin. So, ito kagot po. Uulan na. Kailangan na nating itigil dahil ano pagka tayo ay magkasakit. Ayan. Ayan. So, malawak na rin ang ating nalinisan. Tatamnan natin lahat ng kamutihan para sa susunod ay mas marami tayong magibenta o makukuha mga laman. So, kung nakikita nyo, doon na lang banda dito tapos na ito yan hanggang dyan yan malinis na yan yung mga gilid na lang doon sa may mga saging yung papunta sa gilid yun na lang baka siguro baka ipapaararo natin to so panuorin na lang natin yung video natin sa ating pagtatanim. Lilinisan pa kasi ito, ilalagay sa gilid itong mga damo na to, itong mga nagkakata na to, itong mga naikalat. Ayan, lilinisan pa yan. Okay, ayan, ulan na. Uwi na. So, yun guys, ang ating video. Huwag kalimutang mag-likes, comments, share na rin guys. Higit sa lahat, subscribe na para updated kayo sa mga susunod pa nating video. God bless us all guys.